Lagi ka bang nagkakaproblema sa iyong internet connection? Minsan kahit tumayo ka lang ng onte, bumabagal na. Or baka naman kasi kaya mabagal na ang internet mo, marami nang nakakonect sa inyong router. Paano na lang kung isa kang streamer or nagwo-work from home ka, lahat ng ginagawa mo ay ginagamitan mo ng internet at lagi ka na lang nagkakaproblema. Hindi mo ba alam na isa sa mga sagot sa problema na yan ay ang pag-upgrade ng Wi-Fi router? Ang daming Wi-Fi router sa market. So ano nga ba ang bibilin mo? So ngayon may ipapakita ko sa inyo, baka magustuhan nyo itong pinadala sa atin ng Asus. So this is the Asus TUF Gaming Wi-Fi 6 router or the AX5400. So dito sa video na to, syempre mga kapatid, una mag-unbox tayo, i-check natin yung quality niya, and then guys, specification, and then ipapakita ko sa inyo paano i-install, at syempre paano i-modify yung kanyang system or the SSID and the password. And guys, yung pinakamahalaga sa lahat, kung bibilis nga ba talaga yung internet connection na meron tayo once na nag-upgrade tayo ng Wi-Fi router. At syempre yung pinakalas, yung aking verdict or kung marirecommend ko ba itong product na to. So tara, huwag na natin patagalin, umpisaan na natin. So first, gusto ko muna magpasalamat sa sponsor ng ating video. Syempre, yan ng Asus. Pero mga kapatid, magdi-disclaimer lang po ako guys, hindi po ako binayaran ng Asus para magbigay ng purong positibo sa kanilang mga product. Kilala nyo naman ako guys, lahat ng aking sinasabi, it's honest review. And sasabihin ko guys kung recommended ba talaga para sa inyo itong product na yon. So makikita na natin dito sa box yung kanyang mga key main features is Wi-Fi 6. Kita naman natin yung tsura niya. Okay? At meron siya dito Wi-Fi system, AI mesh, AI protection, parental control, etc. So lahat yan ipapaliwanag ko sa inyo, especially the Wi-Fi 6. Ano nga ba yan? So mamaya papaliwanag ko sa inyo. So pagbukas, ito na kaagad ang bubungad sa atin. Syempre yung kanilang manual kung paano sinesetup ang router na to. Pero guys, tatabi na natin yan. So, extra LAN cable nandito, nakatabi. At syempre, mga iba't ibang adapters para sa iba't ibang klaseng saksakan or iba't ibang klaseng socket. At ito na nga yung ating router. Ang dami niyang antennas, no, mga kapatid? So, dati mga kapatid natin, pagdating sa router, dati nagtataka ako. Pag mas maraming antena, mga kapatid, mas maangas. Yung pala talaga, mga kapatid natin, may purpose itong mga antena na to. So, mamaya, explain ko sa inyo lahat yan. Tabi na muna natin yan. At syempre, yung ating power. At syempre, yung ating power brick or the power adapter. Ito. At syempre, hindi mawawala ang warranty card and the user's manual. So, itabi na muna natin yan. And wala nang laman yung box. Syempre, pag wala nang laman, tinatabi. So, yan lang ang laman ng box, mga kapatid natin. So, first, tignan muna natin yung build and quality netong router na to. So, syempre, dahil ito ay TUF Gaming, hindi mawawala dito yung pagka-gamery design, guys, o yung maangas, mga kapatid natin, na look pagdating sa mga product ng Asus. Syempre, yung logo ng TUF Gaming nandito sa ibabaw. And then, mga kapatid natin, it's a TUF Gaming branding din dito sa side. Pero I think this logo na nasa gitna is so, it's made in plastic, mga kapatid, and then meron siyang total weight na 600 grams. Not bad na, diba? At meron siyang 6 non-removable antennas dito, mga kapatid. So, may ibig sabihin lahat ng yan. So, ang lahat ng ito, it's plastic lang. Pero syempre, mga kapatid, may something dito sa loob. Antena to eh. And para sa likod niya, mga kapatid natin, it's all plastic. So, ngayon, bibigyan ko na to ng 10 out of 10 para sa kanyang build and quality. Kita niyo naman, mga kapatid natin dito, sobrang angas ng itsura niya. And then, guys, kahit na plastic siya, hindi mo ma-feel na cheap siya, di ba? Pwede mo pagyabang to sa mga kapitbahay mo eh. Meron kang maangas na router. May 6 antennas to, pare. So, ang ganda niya. So, para sa akin, guys, 10 out of 10. So, para naman sa quick specs niya, so, like what I said, meron itong 6 antennas para sa kanyang transmit and receive. Meron itong 2x2 para sa 2.4 GHz at 4x4 para sa 5 GHz. So, in short, meron siyang dalawang klaseng connection. Ito nga yung 2.4G at yung 5G. And like what I said kanina, mga kapatid, this router is a Wi-Fi 6 na or the latest na Wi-Fi chip. So guys, ang Wi-Fi 6 po, mga kapatid, ito ang purpose niya. So kaya niyang tumanggap ng sabay-sabay na application. Halimbawa, maraming gumagamit ng Wi-Fi sa inyong bahay, your smart TV, smart home, your phone, anything, mga kapatid. Sobrang daming nakakonect sa isang router, guys. The Wi-Fi 6, mga kapatid, kaya niyang i-handle lahat yon nang hindi nagkakaproblema. So, yan ang hindi nagagawa ng mga stock modem na binibigay sa atin ng ating mga internet provider. So, that's why, yun yung isang mga reason kung bakit ang mga tao is nagdadagdag ng Wi-Fi router, hindi lang dahil sa forma, dahil, mga kapatid, sa features na pwede mong makuha. So, punta tayo dito sa likod ng router. Dito sa likod, mga kapatid, syempre, hindi mawawala dito yung mga ports at nandito rin po yung ating WPS reset, the power switch,
At syempre, the power in or the DC in. At nandito rin yung isang slot ng USB 3.2. At syempre guys, ang pinaka-importante, ang isang slot na RJ45 para sa WAN at 4 na slot na RJ45 gigabits para dito sa LAN or the LAN. At ang isa pa sa pinakamaganda dito sa router na to, lalo na kung ikaw ay streamer or gamer, meron siyang dedicated slot para sa gaming port or sa internet gaming part mo, mga kapatid. So pag dyan mo nilagay ang yung LAN cable, sure ball, mga kapatid, bababa yung ping or any internet problem, mga kapatid, ng iyong paglalaro. Wow, di ba? Siyempre, hindi rin mawawala dito yung mga basic features ng isang router. Ito nga ang Wi-Fi system AM mesh para sa mga malicious protection. Syempre, nandyan din ang parental control para sa mga parents kung gusto mong i-schedule yung paggamit ng Wi-Fi ng yung mga anak or control yung mga site na napapasukan nila, guys. Meron din yung router na to. And nakalimutan ko pa po, mga kapatid natin, isa pa sa pinakamahalaga dito sa router na to kung bakit mo to pwedeng bilhin. Dahil nga ito ay na Wi-Fi 6 times 4 ang network efficiency nito. So, syempre guys, yung mas upgraded na to, kung malayo ka ng sobra sa router, hindi mawawala yung Wi-Fi connection mo. So, tara, punta naman tayo sa installation and kung paano nga ba i-setup ang SSID and password netong Wi-Fi na to. So, first, kunin natin yung extra LAN cable natin at ikabit natin dito sa WAN. Make sure na dito sa WAN nyo ikakabit yung ating LAN cable. And syempre, the other end, i-connect natin to sa ating mga modem, any part ng LAN socket doon. And now, syempre, saksak na natin. So, antay lang natin, umiilaw dito yung top gaming. And dito sa ilalim, nandito yung mga LED niya. Antay lang natin mag-blink ang WAN. So, guys, ayan na po yung WAN. It's red. So, antay lang natin yan maging white or blue para malaman natin, guys, kung okay na yung connection natin. So, first, punta tayo sa ating App Store. Tapos, search lang natin ASUS Router. After you install, punta lang sa Wi-Fi settings, i-search lang natin dito yung ating Wi-Fi connection. So, ang name ng ating device is ASUS AO. So, connect lang tayo dito. Once na connected ka na, punta ka na dito sa ating ASUS Router app and automatic nang madedetect ni ASUS Router app dito yung ating Wi-Fi router. So, na-detect niya na to, the top AX5400. So, get started. So, special requirement from ISP. Okay naman kahit i-on nyo yan o turn off nyo yan, it's okay lang naman. Pero next na natin, so pwede natin palitan ito kung anong name ang gusto natin for the SSID. So lagay natin dito, Boss Lucio, Tough Gaming. Password, kayo na po ang bahala. Separate the 2.4G or the 5G, okay? Para magkaiba ang password. Kung nasa sa inyo gusto nyong palitan magkaiba yung password nila, it's okay. So next natin, so setup login. So kailangan meron kayong account para dito, mga kapatid, para walang ibang pwede magpalit-palit or mag-control na itong router na to. Kayo lang. So, importante to, guys. So, username, kunyari, Boss Lucio. Password, nasa sa inyo na. Click apply. And then, antayin nyo lang po ang onti yan. Magse-setup na yung ating network at makikita nyo po yung logo dito ng Tough Gaming talagang nagre-refresh sila. Antay lang natin matapos at ma-apply yung ating settings. So ngayon, mga kapatid, connected na tayo at okay na po yung settings dito ng ating router. At guys, ito pa rin yung app ng ASUS router, guys. Napakaangas. So ngayon, mga kapatid natin, fully connected na tayo or ayos na po yung settings ng ating router. So guys, ito pa yung nagustuhan ko sa mga ASUS router, guys. Kasi pwede mong kontrolin ito using your phone lang. So nakita nyo naman kanina yung router, may logo doon sa gitna na umiilaw, di ba guys? So pwede kong kontrolin nyo, pwede kong palit-palitan using my phone. So pwedeng kulay green, pwedeng kulay blue, nasa sa inyo na, mga kapatid natin. Okay, lahat yan ay pwede mong palit-palitan. Yun yung maganda dito. So dito makikita nyo rin sa part na to, yung ating 2.4G, it's a Boss Lucio Top Gaming at yung ating 5G, it's a Boss Lucio Top Gaming 5G. So guys, ayan, makita nyo yung mga connection na yan. At dito sa baba, makita nyo may 4 na nakakonect na device. So guys, ganun kasimple dito sa app na to. So dito, mga kapatid natin, pwede kang mag-ban. Okay, kung may kumo-connect sa inyong mga router, guys, okay, na hindi mo kilala, i-ban mo, di ba? Blacklist mo. Pwede mong i-blacklist. Pwede mo ring i-rename. Pwede mo ring ilagay for gaming. Pwede mo ring ilagay for streaming. Depende, guys, kung ginagamit mo yung phone mo o yung PC mo pang streaming. Pwede mong iset na streaming yon. I-optimize ni Tough Gaming Router or the AX5400 yung internet connection mo. Wow, di ba? Ito pa yung nagustuhan ko dito, guys. Punta tayo dito sa settings. Dito sa QoS, mga kapatid, meron siyang bukod na internet speed. So guys, ayan mga kapatid. So click lang natin yung
yung Go. And then mga kapatid, kita nyo po dito para sa ating download speed, nakakakuha tayo ng 195 pataas. So guys, para sa ating upload speed naman, it's 194.62. So gusto ko lang muna kayong i-inform na ang plan ng aking internet is 100 Mbps only lang. So para maniwala kayo guys, so labas tayo dito, punta tayo sa settings. Ko-connect ako sa aking main modem. Ito nga ang PLDT 5G guys. So punta tayo sa speed test. So pag speed test natin dito mga kapatid, ito po ang aking internet connection. Paggamit ko po is stock modem lang ng aking internet provider. Not bad mga kapatid natin. Dahil nga 100 Mbps naman yung plan ko, nakakuha ako dito ng 93.7 para sa download at 50.6 para sa upload. Pero mababa pa rin mga kapatid. So ngayon, pakita ko sa inyo naman, ko-connect tayo sa ating Boss Lucio Top Gaming. So yan mga kapatid, connected na tayo sa Boss Lucio Top Gaming 5G. So balik tayo dito sa speed test at click naman natin ulit yung Go. So makita natin dito guys yung pinagkaiba ng kanilang connection. So, kita nyo naman, unang palo pa lang, pumalo na tayo ng 400. So, dito mga kapatid, kita nyo po na naka 180 tayo na download speed at 212 naman para sa upload speed. Balik tayo dito sa home. At eto mga kapatid natin, mobile game mode. Ito na nga guys, yung pag-optimize ng ating phone para doon sa ating wireless connection. So, click lang po natin yan, i-boost. So, mga kapatid, antay lang natin ni onte. So, guys, naka-optimization high na. So, umaandar na po dito yung ating high priority. So, naka-high priority yung ating phone sa ating router. So, ngayon, try natin maglaro kahit Mobile Legend lang. Check lang natin yung ping natin. Check natin network test. At guys, stop test. Okay? So, tignan natin mga kapatid kung okay ba or kung swabe pa yung ating network dito. So sa router delay, nakakuha tayo dito ng 3 ms. Guys, sobrang taas na nito. Sobrang ganda ng ping mo nito pag ganito. Wala kang ka-delay dito. So like what I said, kung ikaw ay streamer, content creator, and then mga kapatid, sa bahay ninyo, ang daming nakakunik. Sobrang dami, and then naapektuhan na yung pagtatrabaho mo. So this router ang marerecommend ko sa'yo dahil, again, balik tayo dito sa Asus router app. Sa upper right, meron pong logo ng clock dito. I-click nyo lang po yan, and then lalabas po dito yung mga iba't ibang optimization ng ating router. So guys, pwede dito ang gaming, media streaming, work from home, learn from home, web surfing, file transferring. So guys, ako nag-i-stream ako, so piliin natin ng media stream. Okay, and then mga kapatid, mag-a-apply lang yan ng settings at magbabago na naman po yan. Ma-optimize naman yan na good for live streaming. So kung sino yung naka-priority dyan, mga kapatid natin, kahit pa kumunik ang buong pamilya mo, aangkan mo sa iyong router, priority yung device mo dahil sinet mo nga ito doon sa kailangan mo. Unless iset mo rin to sa mga ibang kamag-anak mo, like streaming din sila yung whatsoever. Ayos diba? Na ayos, di ba? Itong router na to mga kapatid, sabi ko sa inyo eh. So ngayon mga kapatid natin, magkano nga ba ito sa kanilang store? So mga kapatid natin, pwede nyo itong mabili sa Lazada or sa Shopee store ng Asus. So mga kapatid natin, nandyan na lang sa description box. So ang presyo nito is 9,750 pesos. Not bad mga kapatid, no? Para sa ganitong mga features na makukuha natin, mapapagaan yung buhay natin, mapapagaan yung trabaho natin. Ano ba naman ang gumastos tayo ng ganyan lang na halaga para naman sa ikagagaan ng buhay natin, di ba? At kung marami kayo sa bahay, mga kapatid, pwede kayong mag-ambag-ambagan, no? Di ba? Para gumanda ang inyong router dun sa inyong bahay. Diba, meron kayong 6 or 7 people na nakakonect. Ambagan nyo. Basic na basic yung 9,750 pesos. At syempre, pwede pang bumaba yan, mga kapatid, pag may mga flash sale ang Lazada and Shopee. So, check nyo po yung store nila, nandiyan sa description box. So, mga kapatid natin, recommended ba ni Boss Lucio ito sa lahat ng klase ng tao, mga kapatid? Nag-work from home, content creator, guys, anything. So mga kapatid, bago ko sagutin yan, super fast verdict lang tayo guys. Okay, nagustuhan ko talaga itong product na to. Wala akong masyadong makitang bad side talaga sa kanya. Siguro kung meron man, siguro dun lang sa aesthetics ng router. Pero guys, pwede pa rin eh. Pwede na. Diba? Kasi yung ibang magaganda talagang router is around 16,000 pesos pataas na. So guys, para ito sa below 10,000 pesos, na price point na itong router na to guys, sobrang solid na po. So wala na po akong masasabing bad side para sa router na to. So kung recommended, yes, definitely yes, si mga kapatid natin. Super recommended ko ito, lalong-lalo na kung ikaw ay streamer, gamer, lalo na kung ikaw ay nag-i-stream lang sa mobile phone, napakahalaga ng wireless connection sa'yo dahil hindi naman pwedeng lagyan ng LAN cable to. So kailangan mo ng router para stable
at efficient yung iyong internet connection. So yun lang mga kapatid natin, sobrang natuwa ako dito sa TUF Gaming AX5400. Maraming salamat Asus sa pagpapadala nyo nito sa akin at syempre ma-review ito sa channel na to at talagang alam kong makakatulong to sa aking mga subscriber kasi alam naman natin na may problema talaga ang internet speed dito sa ating bansa. So yun lang mga kapatid natin, kung gusto nyo pa makakita ng mga gantong content at syempre mga kapatid natin, road to 100k na po tayo mga kapatid. Don't forget to like, share, and comment, and subscribe at yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis Leo Teves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!